Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At ngayon ay magluluto tayo ng rich and creamy chicken sopas. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Chicken. Ang gamit ko dito yung rotisserie chicken. Tinanggal na natin to, pinaghiwalay na natin to sa boto. Pagkatapos ay hinimay na natin mabuti. Gagamit din tayo dito ng repolyo o ng cabbage, hiniwa lang ng maninipis. Elbow macaroni. Ito naman yung bacon, hiniwa lang din natin. Carrot, celery, sibuyas, at butter. Gagamit din tayo dito ng chicken stock, ng evaporada, ng salt, at ng ground black pepper. Ito naman yung kumpletong listahan ng bawat ingredient, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, samahan nyo na ako magluto. Magpapainit lang tayo ng cooking pot. At kapag mainit na to, pwede na nating ilagay yung bacon dito. Itong bacon ay hiniwa lang natin ng maliliit na peraso. Ididiretso natin dito yung bacon nang walang mantika pa. Dahil ang gusto natin mangyari, may extract yung bacon grease dito. Ito yung gagamitin nating mantika. Sa puntong ito, na-extract na natin yung bacon grease. Ilagay na natin yung butter. Itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa matunaw na ng tuluyan yung butter. At pagkatapos nito, igisa na natin yung mga ingredients na nagbibigay ng lasa dito sa ating sopas. Umpisahan natin sa carrot. Itong carrot ay hiniwa ko lang ng maliliit na cubes. Kaya simutin lang natin ito at ituloy lang natin ang paggisa. Ang pangalawang ingredient na tinutukoy ko ay yung celery. Ito yung celery stalk na hiniwa ko lang din ng maliliit na cubes. At yung pangatlong ingredient ay yung sibuyas. Ito yung sibuyas na dilaw. Itong sibuyas naman ay chinop ko lang. Itutuloy lang natin ang paggisa dito sa tatlong ingredients na to ng mga 2 hanggang 3 minuto. Mapapansin na lang ninyo unti-unti nang bumabango yung kusina ninyo. Kaya pagkatapos nating maluto ito, pwede na nating ilagay dito yung shredded chicken. Etong manok na to yung tinatawag natin na rotisserie chicken. Ibig sabihin, luto na yung manok, hinimay lang natin, pinaghiwalay natin ito sa buto. At dahil nabanggit ko yung buto ng manok, hindi pa natin nasayang yun. Pinakuluan lang natin yun sa tubig at dinagdagan lang natin ng konting chicken stock pa. Nang sa ganun ay maggamit nating sabaw dito sa ating nilulutong sopas. Ituloy lang natin ang paggisa dito sa manok ng mga 2 minuto pa. Ilagay na natin yung chicken stock dito. Ito yung pinagpakuluan natin ng buto ng manok. Bukod dito sa chicken stock, pwede rin kayong gumamit ng chicken broth. Ito yung broth na nabibili na sa mga supermarket. O pwede rin kayong gumamit dito ng tubig. Lalagyan lang natin ito ng chicken cube. Takpan lang muna natin itong ating cooking pot. At pabayaan lang natin kumulo itong sabaw. At sa puntong to, kumukulo na yung sabaw, haluin lang natin. Lulutuin lang natin ito ng mga 15 minutes in medium heat. Takpan muna natin itong ating cooking pot habang ginagawa yon. Makaraan ng 15 minutes, ilalagay na muna natin dito yung repolyo. Ito yung hiniwa natin ng maninipis na peraso lang. Itong repolyo ay pwedeng maging optional ingredient lang kung ayaw ninyong gumamit nito sa inyong chicken sopas. Haluin lang natin ito at ituloy lang natin ang pagluto ng 5 minuto. At habang ginagawa natin yan, tatakpan muna natin itong ating cooking pot.
Sa puntong ito ay okay na itong repolyo na nilagay natin. Ngayon naman, ihanda na natin yung elbow macaroni. Ito yung susunod na ingredient na ilalagay natin dito. Itong gamit ko yung maliit na elbow macaroni lang. Kung walang elbow macaroni, marami tayong pwedeng gamiting alternative. Para maiba, pwede tayong gumamit dito ng bow tie pasta o ng shell pasta. Haluin lang natin ito. At pagkatapos, tatakpan natin ulit itong ating cooking pot. Lulutuin lang natin ito hanggang sa lumambot na yung macaroni. Nasa medium heat lang tayo ng mga 15 minutes ulit. At sa puntong ito, ready na yung macaroni natin. Malambot na to at ready na tong sabaw, pero dapat kukumpletuhin pa rin natin ito. Pagdating sa Filipino chicken sopas, hindi nawawala dito yung gatas. Kaya ang gagawin ko ngayon, kukuha lang ako dito ng evaporada o yung tinatawag natin na evaporated milk. Ito yung dilata, ilagay lang natin dito lahat. Ito yung 12-ounce can. Hahaluin lang natin ito. Papakuluin natin uli itong sabaw dito, pero sandali na lang yung pagluluto natin. Kapag nag-umpisa ng kumulo, lutuin lang natin ito ng mga 2 minuto. At sa puntong ito, ready na tayo. Pwede na natin itong timplahan. At itong nakikita nating lumulutang, yan yung butter. Ito nagbibigay richness dito sa sopas. Pero kung ayaw nyo ng butter, pwedeng gawing optional ito. Maglalagay lang tayo dito ng ground black pepper at haluin lang natin yung sabaw. Ito naman yung asin. Ito na yung pinakahuling ingredient na ilalagay natin dito. At siguraduhin natin na tikman muna natin itong sopas bago tayo maglagay ng asin at ng ground black pepper. Ngayon, iserve na natin ito. Ito na ang ating rich and creamy chicken sopas. Tara, tikman na natin to. At mainit-init pa. Umpisa natin sa sabaw. Ang sarap! Wow! Alam nyo, napaka-rich and creamy talaga nito. Rich ito dahil dun sa ginamit natin na butter. Nagpapa-rich talaga ng sabaw ang butter, no? At nagpapasarap pa to. At creamy-creamy ito dahil dun sa evaporada. O yung evaporated milk na nilagay natin. Sarap. At napakalasa ng manok. Diba? Pinakuluan natin yung rotisserie chicken kanina ng medyo may katagalan sa mahinang apoy. So nilabas na nun kagad yung lasa nito. Para dun sa may mga bisitang dadating sa kanilang mga bahay at nag-iisip ko anong lulutuin na pang merienda. Isa ito sa mga maganda ninyong gawin. Dahil bukod sa mura na, yung mga ingredients dito na hindi ganun kamahalan, napakadali pang gawin. At ang pinaka-importante, napakasarap at napakalasa. Okay, ngayon, greetings muna tayo. Hello kay James08 Binarao at kay Maria Jesus Lucila. Sabi niya, more videos pa please Kuya Vanjo. Lagi kitang sinusubaybayan at bawat upload mo na video ay pinapanood ko. Regards from Spain. Hello rin kay Miss Bebe Crab, kay Kenshin Himura, O'Neil Pureza, at kay Margie Katembung. Hello sa'yo, Jeronima Cabrera. Sabi niya, thank you po for sharing your oxtail soup recipe. I will be doing that for the first time. Sige, Miss Jeronima Cabrera, pakisubukan yung soup na yan at napakalasa din yan at napakasarap. Hello sa'yo, Jeline De La Cruz at Salve Afable. Sabi ni Ida Grace Basera. At tungkol ito dun sa ginisang upo with ground pork and shrimp na recipe. Nakaka-upload lang din natin. Done! And it really tasted good. Diba? Sarap. First time ko itong niluto without the help of my hubby. Ngayon, pwede mo nang ipagluto si hubby at sigurado ko matutuwa pa sa'yo yan. Hello sa'yo, Maple Veridiano, Marie Catherine Calcena at kay Walter Sorio. Sabi ni Walter, wow, 1.1 million subs. Congrats! Happy cooking, sir. Maraming salamat sa inyo dahil kung hindi sa inyo, hindi ako magkakaroon ng ganito karaming follower at maraming salamat din sa pagtitiwala. Hello kay Carmen Wong, kay Jessie Tomilioso at kay Venus de Guzman. Sana'y may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to.
At sana nagustuhan niyo itong ating rich and creamy chicken sopas na recipe. Kung nagustuhan ninyo, sana huwag niyong kalimutan i-like itong ating video. At para sa inyo ng mga hindi pa nagsasubscribe, inibitahan ko kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganoon, ma-notify kagad kayo ng YouTube kapag may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat ulit sa panonood at dun sa mga iba pang mga kaibigan natin na hindi natin nabate. Sa susunod na video, pipilitin nating batiin kayo. O paano, magkita-kita ulit tayo. Maraming salamat!